Hi guys, so welcome once again sa akong vlog. So it's been a long time na po wala talaga kita-kita. So at this time, ako mo i-check sana ako. So bali mo maki-celebrate sa Christmas party sa usa ka very known nga BPO here in Cebu. So this time it's they call it Genesis. So ayan. So sorry tatanaw na to kung unsa nila gibuhat ang ilang how they celebrate the Christmas. So ayan, I have my friends here. Welcome to my vlog. We're live in Waterfront Hotel. Yes, Casino. How are Miss Tanawa and Miss Wong. Maghawa kay guys, oh my god. So mali na itabo diri sa gawas, tanaw na to. So nasa na registration and all. So kung gusto niyo yung mga gwapa diri sa Cebu, kani sila. Mga lamian. Yes. Sexo lang. O car. Ganun. So exulot pa lang ninyo diri. Ang unang entrada din ninyo ang mga pretty like them. Ayan. So na-registration sila. They're busy now. Actually guys, ang pinaka-guest nila or pinaka-guest nato sa kaninga party is Tony Labrosca and kisa ganit pa to? Tony Labrosca and ayan, si Morissette Amon. So, i-check na on niya. Okay guys? So, musulod ta. Tanaw na to kung sa idagan sa sulod. So, ang pinaka-nindot po kay you're celebrating the Christmas pero safe and secure ka because nasa yung mga staff na nakabantay. There we go. And also guys, I would like to introduce to you ang pinaka-the best na trainer na mo when I started in BPO, si Patty. Yes. So, hindi ka pa siya Manila ha. Lingari lang siya. Ayan. Kami ka. Yeah, so i-check na ko ang sulod. Go inside, okay guys? So ako mga ka-team, ayan, nag-picture taking sila. Ayan. Some of my welcome to my YouTube channel. YouTubers! Yeah. Ayan. So, taghang guwapa o guwapo diri guys. So, this is my first time to celebrate Christmas with a BPO company. So, ayan. And also, I would like to introduce to you my friend, Amuntiel, na si Alice. Welcome to my YouTube channel. Wow! I was looking for you. I was looking for the bashers. Grabe! Oh, guys, oh, kasi gasulti nga, Asaan ko? So, ayan. So, manalagtatana na ito sa mga pakulo nila. So, before mumusod sa video, nasa na dire mo. Hi! Welcome to my channel. Tanaw na ito guys ha. Kasi nasa sulod. Ayan, so, nasa na ipakulo dire. Ayan. So, meet na siya pero padung ka sa sulod. So, ang entrada pa lang nito. Hi, sa my YouTube channel. It seems like you are in the car. Susunod na ako sa'yo, nasa sunod. Oh my god, so cute tayo. Hindi ma-crowd. Crowd kayo check. So, dito mag-start ang party. Kung na rin siya ang nalitabi. Aso, di ba doon? Hi to my YouTube channel. Ang akong pag-umangkon. Nasakpan na dyan. Ay, sa akong channel. Another white 4-hour fashion darling is... Congratulations!
Compress po tayo. Compress po. So, once again guys, kita-kita ta sa sunod nga episode din nila sa Wala Akong Kasabot, Pasabtako. Merry Christmas guys, and see you sa sunod pang mga episode. Thank you and kita-kits!